kaibigan, no? Nakikets nyo ba yung sinasabi ko, ha? Open po tayo ng aking tripod ngayon. Nakikita nyo po ba? Kukunin ko lang pa, dyan lang kayo babalik. Nakikets nyo ba yung sinasabi ko, ha? Walang ko ng gusto. Walang kuwan. So yan, kaibigan. Tripod. Galing pang Lazada, ha? So napapansin nyo po, maputi po ako ngayon kasi naka-flash. Hello po. Saan na po natin? Nakawag kang kanila. A few moments later. Yan po yung clip, ha? Yan. So yan mga kaibigan, nakuha ko na nga. A few moments later. Yan mga kaibigan, nakuha ko na nga yung sinasabi nilang tripod. Ayan po, nakuha ko na. Nakikets yung po ba ako, ha? Ayan. Testingin po natin. So, wait lang, ha? Po mga kaibigan, ako'y nagbabalik na nga, ha? So, yan mga kaibigan, papakita ko sa inyo kung anong tsura ng tripod ko. Hi everyone! Hi everyone! So, yan mga kaibigan, ang laki-laki, ang laki. Sabi sa inyo mga pakels, no? Nakuha ko na yung tripod, nabuksan ko na rin. So, ang gagawin po natin mamaya, mag-impake po tayo, no? Pupunta po tayo sa Santa Ana. Nag-gets nyo po ako? Ha? Oo! Nag-gets nyo ba? Sinasabi ko, ha? Punta po tayo sa Santa Ana. So, wait lang po, ha? Babalik po ako. So, boom! Yan, mga kaibigan, ako'y nagbabalik. So, yan po, mga busy po mga kasama ko, no? So, hindi pa po ako nakaka-impake ng aking mga gamit, mamaya, no? Si ate na lang po tatanungin natin. Ano oras tayo, ate? Ano oras? Ano nga? Mga busy eh, pag may internet eh. Yan eh, oh. Mga bata na lang po kakausapin natin. Mga bata, saan tayo pupunta mamaya? Santa Ana! Ano? Santa Ana! Ano oras tayo pupunta? 12 o'clock! 12 Boom. o'clock! So yan mga kaibigan, wala pa pong 12 o'clock ng madaling araw. Hindi naman po, magaga pa po. Tanghali pa lang po mga kaibigan. So balik ako mga kaibigan pag mag-impake na tayo. So boom! Po tayo sa pwesto mga wapakels, no? Papaalam mo tayo, kukunin ko yung allowance ko. Babalik ako. Few inches later. Hi, tita! May allowance. Yan, iniiwasan nila ako. Bakit ngay? Where's my allowance? Tapos ipang ti kasta YouTube. Okay na, ilako na kami. Ilako na kami, May. Where's my allowance? Sa susunod na buwan na. Wala pa yung allowance ko. Ito yun, naalis na ako. Bye-bye. Boom, yan mga kaibigan, no? Nagbabalik na tayo sa channel ko, no? So, mag-iimpake na ako. So, kung napapansin nyo, ay mga damit ko, mga kaibigan. Yan lang yung bag ko, ha? So, enjoy nyo muna yung gagawin ko, ha? Magta-time lapse muna tayo, mga kaibigan, ha? So, let's go! Inches later. So, boom! Okay na yung gamit ko, mga kaibigan. Magbabalik ako mamaya, no? So, maligo at kakain ako. Kaibigan, babalik tayo. So, okay na tayo. Alis na tayo. And then, hintay na lang natin mga kasama natin makapalit. Bagal nila gumalaw. Ano lang, isigit ang camera. Ayan. Para makita.
ayan. So, may mga kasama. Yung nagtitignan natin sila. Tagal nyo gumalaw, best-bestan nyo. Bagal. So, babalik ako mamaya kaibigan pag-aalis na. Oh, boom. Dito pa lang tayo sa Gatarang mga kaibigan. Gataran. So, time check. 4 o'clock pa lang. Malayo pa daw po kami. So, babalik ako mamaya kaibigan pag mag-stop over kami ulit. So, we're here na at the Arco ng Santa Ana. Wala pa kami sa mismo ng Santa Ana. Picture na sila. They're taking pictures. So, babalik ako mamaya ulit pag nandun na kami. So, boom! Andito na kami! Sisita. We're here na at Santa Ana. Dito na po tayo. So, Dito na po to. Bakit? we're here na. So, dito na nagtatapos yung vlog number 2 ko. So, tutuloy ko mamaya sa vlog number 3 na lang mga island hopping ko. So, bye-bye. Subscribe and like this video. Thanks for watching. Week.
few inches later. So, ayun po, ano. Aalis namin. Punta na kami. Uwi na kami. We're going home na. So, bye guys. Balik ako pag nakawin ako. Ano po, papaalis na po. Ngayon na mabagal. So, here at Josie's Pats area. So, time check 7:13 po ng gabi. Kain pa lang. So, babalik po kami po. So, ayun po, no. What's up sa inyo mga kaibigan, no. Narating na po kami dito sa bahay ng mag-11 o'clock ng gabi po, no. So, kung napapansin nyo, ngayon po boses po. Tulog na po yung mga kasama ko, no. Nagigets nyo po ba ako? So, ano pa, dito na po nagtatapos yung video ko, yung vlog ko. So, don't forget to subscribe and like this video. So, time check po natin, 11 o'clock. So, goodbye guys. Thank you for watching. Gotta get back.